Iti na minsan nga aldaw, apan nagkuy-kuyog ta, napnuanin kinaragsak ta, tas laawan patinggana, kulo sa diyak minamnama. Ipagsinaan ta, dulwak tiyag patingga, liday nakmarik na, no tirabi ngagmay sa sikalae panpanunute an-anu sa ikarigata dito'y din na ururayen ka tanariga tiyag may sa aglalo nukailiw ka nariga numaminsan numangnam na maka itinapudno nga aya ubaw met gaya nupan panunute ragsak diag patingga karim karidi kay nilala nunapudno day taaya nutirabi ngagmay sa sikalae panpanunute an-anu sa ikarigata dito'y din na ururayen ka tanariga tiyag may sa aglalo nukailiw ka nagsaem an-anu sa sikati gapuna pulo sa diyak minamnama ti pagsinaan ta no tirabi ngagmay sa sikalae panpanute an-anu sa ikarigata dito'y din na ururayen ka tanarigat tiyag may sa aglalo nukailiw ka an-anu sa tanariga agsapul sa bali nga aya. Gayaman ako ni Kakamsa.